ka. Dandan sa labot sa baka maano ka. Oo. I never thought that love would be such a curiosity. What attracted you to me was so unexpected. But it was waiting all the time, and it never crossed my mind till you opened up my eyes. Now all I think about is you in my life, in my dreams, in my heart. I know it's true that I belong with you because of you. In my world, in my arms, I have everything you know. I can't imagine what May pinakasabi ko si ma'am sa inyo. Ang sabi niya po, I love you. Ayan. Pati sa kanila, napapaano na rin tayo, di ba? Yan ang message ng ate talaga sa inyo. Oh! In my life, in my dreams, in my heart, I know it's true that I belong with you because Pero bago ang lahat, bago mag-blow, sabihin mo muna yung message mo kay ate nasa Taiwan. Ito na po yung pagkakataon nyo na nasabihin sa kanya kung ano yung wish nyo o ano yung message nyo. Ano ba? Speechless sobra. Happy anniversary. I love you. Alam mo yan. At sana napipil mo pa rin na yung kahit gaano tayo kalayo ngayon, antayin mo ako. Ako pupunta sa'yo. Antayin din ang isang pupunta sa mga. Yun lang. Sobrang thank you. Wala. Thank you talaga. I never felt alone. I was happy on my Happy own. birthday sa inyo! Clarissa! There was something. Dear Mahal, I love you. Happy forever. Thank you ng paulit-ulit sa pag-iintindi ng ugali ko. Thank you sa hindi pag-iwan. Kahit madami na tayong napagdaan ng pagsubok na nakasakit sa akin. Na kahit mas matagal pa yung LDR kaysa magkasama po tayo. Hindi naman po dapat lagi mo kasama ang isang tao para mahalin mo. Kundi nasa kung papaano mo maipaparamdam sa kanya yung pagmamahal mo. Di ba po? Sabi nga po nila, hindi naman po forever yung distance na to. Yung love ko para sa'yo. Yun yung forever. Hanggat may panahon, hanggat may pagkakataon, at hanggat kaya natin, palagi nating piliin yung umunawa. Magpatawad, magmahal, at higit sa lahat, magpasensya. I love you so much.